candidates, after sa pair nga masayo sa kuratsa, ibabalik naton ang kahon nga sa iyo tubangan na mo kamusin oras para magdagdag pa sin kwarta kung yaon pagod igdadagdag. Okay, so adin na naton pa din sa kandidata. Once again, Ms. Lenny Dibuhangin and Mr. Joseph Brian A. Moelo, Kuratsa Dance. Alright, thank you so much. Indeed, last but not the least. So at this point, let us all bend our ears as Honorable Edith Moelo give her message of support. A round of applause, everyone. Maupay nga gabi sa aton nga tanan. Labi na good sa akon mga igkasi taga Barangay Tinampo. Nga tanan nga mga bisita, akong colleagues, and very supportive actually. Saltang ko lang hikitan sa mga celebration at sugan sini. At aton sa iyo mga very active nga Sangguniang Bayan member, katara mo, Rufina Kibal. Kaupay nila pag ano kayo, sa akong tigang pag-start, sa yung niya nga paborito ng Barangay Tinampo, labi na ko, bisang ko, taga Barangay Tinampo, ang atong mga punong barangay, very supportive, ang atong punong barangay, sa Barangay Simura, bisang ko,
Marayo, Honorable live. Helen Lim, anatong punong barangay sa barangay Manahaw, Honorable Ariel Lim, and ang punong barangay sa Barangay Aquino, Honorable Susan Hongo, and the Nathan Gorgeous na punong barangay sa Barangay Laliwan, Honorable Rosinet Gorimbalin, and then mga bisita po nga adiyan na si Ma'am Minda Pancho and si Ma'am Flor Monica na pinagod ang tuminungnong dihan sa Barangay Tinampuan naton gorgeous princesses. Later on hikikitan ta kung sino ang queen sa Barangay Tinampo. And parents sa naton mga kandidata na ang barangay official sa Barangay Tinampo headed by punong barangay Melissa J. Mawelo, and appointed and elected official sa Barangay Tinampo. Sayong maupay nga kami sa aton nga tanan. Actually, first time ko naka-attend sa Barangay Day celebration sa Barangay Tinampo. Pero kami to, puro barangay sa to. Maula kayo makaka-attend sa Barangay Day celebration sa Barangay Tinampo. Kay, I don't know kung ano. Kaya kami na yung bitaran. So, nagpapasalamat ako kay aking kitang tanan punta dayon na natong pagsuporta sa Barangay Tinampo, labinagod sa mga programs and activities sa Barangay Tinampo na kakagabi. Salamat. We may call in also Honorable Pipi Olarino for his message of support. upload naman ha. Live ini. Ato na upload ang live ini. Salamat Senator. Sa Waray TV YouTube lang ari. Waray TV YouTube. Guwapo nga mga ngainsi. Ano? Anak